Magandang araw mga kadeli. Welcome back to my vlog. So ngayong araw ay samahan nyo naman ako dito sa labas ng aming bahay. At makikita nyo ngayon mga kadeli ay meron tayo ditong tanim na sugarcane At for today's video nga mga kadeli ay samahan nyo ako nalinisin itong ating sugarcane cane. At iba pang mga pananim ko dito sa tapat ng aming bahay dito sa aking garden. Ang pinagtamnan ko palang lupa mga kadeli ay nasa tapat ng aming bahay. man tong lupa na ito kaya mino uh, taniman ko ng mga kahit ano na pananim dito mga kadeli kagaya ng tubo, gulay at iba pa. So ngayon nga ay dito kayo sa aking vlog at samahan Good niyo ako. Good morning mga ka-teacher. So welcome back to my vlog. So nandito ako ngayon sa aking garden. So nilinisan ko yung ating sugar cane mga ka-vlog. No? So tingnan niyo yung sugar cane ko. So napakaano na talaga yung sugar cane. O oh, ba diba? So, actually, yung sugarcane ko dito is tatlo sila lahat. Yan pa, oh. At nandito pa sya sa likod ko. At ito pa sya, guys. Yan, dito ako ngayon sa ating garden. So, abangan nyo yung gagawin ko for today's vlog, no? So, nandito ngayon ako sa aming um, garden. Sa tinanggan. So, sibling ko din ako. Ah. Uh, uh, Sili na arag guys Nasibing na siya ang sili guys Pag manurok na siya Tapos siyang itanom Sa atong mga gabi So natin mga gabi oh. Gabi guys Since hindi na ibenta ni mama itong sili na ito guys, so dito ko na lang dinala sa aking garden at isisidling ko ito. Kapag tutubo na ito ang sidling ng sili mga ka-daily, ay dalhin ko ito sa bukid at doon ko naman ito itananim or itatanim rather mga ka-daily. So ayan, kasi po tuwing December or Mahal talaga tong sili na ito ang kilo dito sa amin. Kaya nagsidling ako dito sa ah uh, pinitas ni mama ng mga sili, hindi man niya ito nabinta at te, parang mabubulok na to kaya ano ni lagay ko na lang dito sa aking ano garden patubuin ko muna ito pagkatapos ng tumubo nito mga kadeli ay dalhin ko na to doon sa bukid ulit-ulit -ulit lang ako dito so ang ginawa ko diyan mga kadaily ay kinultibit ko muna tong ating lupa pagkatapos nilagay ko yung sili at tinabunan ko naman siya para hindi siya anuhin ng manok